So today, nagbigay tayo ng, ito yung dentures ni Sir na luma. Ito yung temporary ko, pero maganda na. Pero ito na yung bago, ikakabitan natin today yung kanyang bago. Open, sir. So, konti na lang yung ipin ni boss. 1, 2, 3, 4, 5. So, ngayon lalagyan na natin siya ng ipin. Yan. Tapos, actually, makapit yan. Okay, and sige, sir. Tanggalin nyo ng dila nyo. Kayang tanggalin. Okay, kagat niya, sir. As wide as you can. Kagat, smile, E. Yan, ngiti, sir. Yan, okay na yung ipin ni boss. Okay na. Perfect na. Smile, sir, E. Yan. So, yan ang ating 3D printed dentures. So, inayos din natin yung ipin niya sa baba. Yan, kaya tuloy pantay-pantay na lahat ang ating mga ipin. Okay, very good.